Ilang palapag po yan? Isa, dalawa, tatlong palapag na bahay. So kasama po siya sa madidemolis para po sa itatayo po nilang NLEX SLEX connector. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. At muli nandito tayo ngayon sa area ng Sampaloc, na kung saan nandito tayo ngayon sa panulukan ng Buenos Aires Street at ng Domingo Santiago Street. At nasa tabi lamang po ito ng railis ng tren. Okay? So ito yung papuntang Gito Ason, ayan, Espanya. At ito naman yung papuntang PUP, Santa Mesa. Okay? At ayan po yung Ramon Magsaysay Bridge. Okay? At yung nasa taas po niyan, ayan po yung LRT Line 2. Ito po yung papuntang Manila. Ayan. At ito naman po yung papuntang Cubao. Dito nga po sa panulukan ng Buenos Aires Street ay nagtambak na po sila dito ng lupa. Subalit ito po ay kanal. Okay, so ang ginawa po nila ay naglagay muna sila ng tubo, yung pinaka drainage po, bago po nila tinambakan ng lupa. So dito po kasi dumadaan yung mga heavy equipment na gagamitin po sa paghuhukay para po sa itatayo po nilang kulog. Okay, at ayan nga po yung backhoe, sila po yung nagtambak ng lupa. Ayan, so mayroon na po rin dyang mga heavy equipment o yung mga gamit po nilang panghukay. Okay, so mamaya ay samahan nyo po akong baybayin ito pong kahabaan ng railis ng tren papuntang PUP. Ayan, PNR Santa Mesa Station. Okay, so kanina ay doon po tayo kanina nanggaling, ayan, sa panulukan ng Domingo Santiago at ng Buenos Aires Street. Okay, so dyan po kasi ay bawal po tayong pumasok dyan. Restricted area na po yan. Ayan, ayan po yung papuntang Gito Ason. Okay, so dito po tayo sa kabila ng release ng tren. Okay, so dito po ay marami pa rin pong mga kabahayan ang nademolish. Okay, so silipin po natin dito po sa may bandang unahan. Ito po yung papuntang Gito Ason. Okay, yan, maraming nagkalat na mga debris dito. Sir, vlog? Nag-vlog? Sir, anong karga niyan? Mga yung pinag po dito ng ngayon, mga ano? Mga debris. Mga debris yung na-demolish dito ng mga bahay. Okay, so ang karga pala nitong dump truck na yan, yung mga debris na na-demolish po dito po sa kahabaan po nitong release ng tren. Mga baso-basuran na, mga kalat. Ayan. Okay, ayan yung mga basura nila. Bali dalawang truck to. Sir, pangalan nila? Resalito po. Resalito. Ayan si Sir Resalito. Sir, thank you So mga debris pala o mga kalat ng ginibang bahay ang karga po nitong dalawang truck. Ayan. Okay, so ayan po, malawak na pala yung na-demolish po dito.
Ayan, doon tayo nanggaling kanina oh. So bawal tayong dumaan dito. So dito po sila maghuhukay para po sa gagawin po nilang kulong. Okay. Dito pala ay marami ng kabahayan ang na-demolish. Okay. So ngayon po ay silipin po natin. Dito po yung papuntang PUP. Okay. So ayan po yung release ng train. Okay, at nandito tayo ngayon sa kahabaan ng release ng train. Ito po yung Ramon Magsaysay Bridge. Ayan. Ayan po yung papuntang Cubao. Okay, at ito naman po yung papuntang Manila. Okay. Okay, so tatayo tayo dito sa ilalim nitong Magsaysay Bridge. Ang puntahan po natin ngayon ay ang PUP, okay, or PNR Santa Mesa Station. Ayan. Sarap rin dumaan. Okay, so nandito tayo ngayon sa ilalim nitong Ramon Magsaysay Bridge. Ayan. Kaya marami pa rin mga kabayan po natin ang mga nakatira po dito sa ilalim po nitong Magsaysay Bridge. Ayan. Okay, at ayan nga po yung Ramon Magsaysay Bridge. Ayan. At ito po yung Magsaysay Boulevard. Ayan po yung papuntang Cubao. Okay. At ito po yung Altura Extension. Ayan. Ito po yung papuntang PNR Santa Mesa Station. Ayan. So dito po ay marami na rin po yung na-demolish ng mga kabahayan. Ayan. Apektado rin po sila ng itinatayong NLEX SLEX connector. Marami palang mga bahay ang na-demolish dito. Okay. So magmula po dun sa panurukan po ng Magsaysay Boulevard, ayan po yung mga bahay po na na-demolish po dito sa kahabaan ng Altura Extension. Dito, isa, dalawa, tatlong palapag. Ayan. Ito po yung mga apektado ng itinatayong NLEX SLEX connector. So ito ma'am yung Altura Extension. Opo. Moral po dun sa looban, Altura Extension. Ito po yung papasok dito. Yan pala yung Hindi din po kasama yan sa demolish. so dito lang po sa tabi mismo ng Ito, sa mga tabi-tabi na naman. Yung kalahati nito. hmm, Ayun sa yan, yung nasira na yan. Tapos pati ito kasama.
Oh, kasi ito palang ilang palapag po yan? Isa, dalawa, tatlong palapag na bahay. So kasama po siya sa madidimulis. Para po sa itatayo po nilang NLEX SLEX connector. Opo. Ito po yung mga kabahayan po dito sa kahabaan ng Altura extension ang madidemolis po. Magmula po dun sa Magsaysay Boulevard. Okay. At ito nga po, nasa tatlong palapag na bahay. Ayan, ganda nito. Oh. So, kasama po ito sa madidemolis. Ayan, at ayan po yung PNR Santa Mesa Station. Ayan. Okay, so dito po sa bandang unahan po, mayroon po ditong basketball court. Ayan. Okay, so baka kasama po ito sa madidemolis.